Manuel M. Muhi, isang edukador, ininyero, scholar at leader. Sa unang araw ng Oktubre, sabay-sabay natin siyang kilalanin bilang ika-13 Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, kasabay ng pagdiriwang ng ika-117 taon ng ating sintang paaralan. Pagpupugay Dr. Manuel M. Muhi. Welcome to the Politeknik University of the Philippines. The Politeknik University of the Philippines is a government higher educational institution governed by Republic Act No. 8292, known as the Higher Education Modernization Act of 1997, and its implementing rules and regulations contained in the Commission on Higher Education Memorandum Circular No. 4, Series of 1997. PUP was established in 1904 as Manila Business School. In 1908, it was renamed as Philippine School of Commerce or PSC and merged with Philippine Normal School from 1936 to 1946. Through the virtue of Republic Act 778, PSC was renamed to Philippine College of Commerce or PCC in 1952. On April 1, 1978, PCC was converted into the Chartered State University, now known as the Politeknik University of the Philippines, by virtue of Presidential Decree No. 1341, issued by the President of the Republic of the Philippines. For more than 100 years, PUP has been a partner of the government in providing quality, globally competitive, and industry-responsive education to bright, deserving students. Pinakamura ang matrikula sa PUP. Pinakamababang tuition sa buong bansa, 12 pesos kada unit. With the lowest tuition for tertiary education, qualified faculty members, efficient administrative staff, goal-oriented leaders, and industry-responsive curricula that is at par with international standards, PUP has earned a reputation of one of the country's top higher education institutions. As an epistemic community, PUP is consistent with its commitment to produce quality graduates in various fields of specialization, working toward its goal of becoming the first national polytechnic university in the country. With 22 branches and campuses spread across Luzon, serving more than 70,000 students, the Politeknik University of the Philippines offers more than 80 programs in the graduate and undergraduate levels. It also offers distance learning through the Open University system, technical and professional programs in the area of business and distributive arts, education in the social sciences related to the fields of commerce, business administration, and other polytechnic areas. The commitment of its leadership, faculty, staff, students, alumni, and partners has formed the cornerstone of this university that has exceeded expectations with every generation of the graduates it has produced since its establishment. Today, PUP has gone far from what it was more than a century ago, but what remains is PUP's mission to continue to be the government's partner in nation building and in poverty alleviation of the marginalized sector of society. With quality, responsive, and relevant education as a tool. PUP, the first polytechnic university.
Manuel M. Muhi, isang edukador, ininyero, scholar at leader. Sa unang araw ng Oktubre, sabay-sabay natin siyang kilalanin bilang ika-13 Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, kasabay ng pagdiriwang ng ika-117 taon ng ating sintang paaralan. Pagpupugay, Dr. Manuel M. Muhi. Pagtatalaga kay Dr. Manuel M. Muhi bilang ika-13 Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas. Ang pagdating ng mga opisyales ng unibersidad.
ang mga Vice-Presidente. Ang ika-13 Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, Dr. Manuel Muhi. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong unang araw ng Oktubre, taong 2021, formal nating ipinagdiriwang at kinikilala ang mayamang danas ng ating sintang paaralan bilang pamantasan ng bayan. PUP sa ika-117 taon, pagbubuklod-buklod tungo sa pagsulong ng sintang paaralan sa gitna ng pandemya. Hinarap natin ang matinding hamon ng panahon nitong nakaraang 1.5 taon. Matingkad ang naging epekto nito sa malaking kabuuan ng ating pagkatao. Bilang isang komunidad, hindi tayo nagpagapi, bagkus nagpatuloy sa pagtugon na matupad ang ating mga tungkulin bilang akademikong institusyon. Matatag at di mababali ang ating paggampan sa sinumpaang tungkulin. Sa mahalagang araw ding ito, formal nating kikilalanin at itatalaga sa tungkulin bilang ika-13 Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, si Dr. Manuel Muhi. Simulan natin ang ating pagtitipon sa pagpupuri, pasasalamat at pagsamo sa ating may kapal. Susundan natin ito ng pag-awit ng lupang hinirang
bilang pagpupugay sa ating lupang tinubuan. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made, I see the stars, I hear the mighty thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Kailanman ikaw ang iibigin ko, kailanman ikaw ang sasambahin ko. Ikaw ang ating Diyos, walang iba kundi ikaw, aking Panginoon, sa kawalang hanggan. Kailanman ikaw ang pupurihin ko, kailanman itataas dakilang ngalan mo. Sa buhay ko ihahayag ang kapurihan mo. Kailanman, O Diyos, ako'y sa'yo. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Kailanman ikaw ang iibigin ko, kailanman itataas dakilang ngalan mo. Sa buhay ko ihahayag ang kapurihan mo. Kailanman, O Diyos, kailanman, O Diyos, kailanman, O Diyos, ako'y sa'yo. How great thou art, how great thou art. Bayang magiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisihin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong wakaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdiningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw na luwal at ipagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Pakinggan natin ang mga pahayag ng pakikiisa mula sa ating mga kasama sa PUP, gayon din ang mga nagmamalasakit at kaibigan ng ating sintang paaralan. Greetings of peace to one and all. In my book entitled 100 and More Inspiring Quotes to Live By, I wrote, and I quote myself, "No dreams are too big for dreamers who know nothing but to dream big." Unquote. Today, we are gathered to witness the realization of Dr. Manuel M. Muhi's dream, a probinsyano from a small town in Marinduque, who in a few moments will be officially installed as the 13th President of the Politeknikong University of the Philippines. In a very simple yet meaningful investiture ceremony. I am so elated, so much overjoyed, that as chair of the PUP Governing Board, I consider myself very proud to be part of this momentous and historic event. Members of the PUP Governing Board, PUP academic community, stakeholders, and students, guests and visitors, and especially our SUC presidents present in this ceremony. Let me extend to all of you my warmest greetings of peace, solidarity, and felicitations. Magandang umaga sa inyong lahat. Today is officially the day that marks the rite of passage and the entry of Dr. Manuel M. Muhi into the distinguished state universities and colleges' most senior executive leaders. It is indeed an office and a position of authority and leadership which one shall not assume lightly, but shall do so with considerable and ongoing thought, reflection, deliberation, and presence of mind. As President, Dr. Muhi knows that he is tasked to develop this university in his capacity as academic leader, institution builder, and resource generator. He is expected to implement a comprehensive strategy that builds and expands upon the existing successes of PUP. He is there to inspire people, to be the power source and motivator in the achievement of the university's institutional goals that will enhance the distinctive reputation and character of PUP in a highly competitive world. I know Dr. Muhi is the right leader who could lead this university to achieve its vision and mission and ensure the implementation of PUP's strategic aims, objectives, and related policies in consultation with the governing board. In short, he is the right person at the helm of PUP. As what I have said in my book, again, 100 and More Inspiring Quotes to Live By, and I quote myself, "Good leaders do not force people to follow. They inspire them to volunteer obedience and respect." Unquote. Dr. Muhi has all what it takes to be a good leader. Let us support him. Tulungan natin siya. Huwag pagtutulungan. Help him maintain PUP's reputation for excellence, innovation, and research, even as he will lead the university to extend its contribution beyond its portals and to national development. And so, this morning, we all look forward to President Muhi's
inaugural address where he will outline his program of administration along with his promises of good governance, excellence, expansion, innovation, and partnerships. President Muhi, I am confident that you will be able to inspire and lead PUP to new heights of sustained success and achievement. And I extend the Commission on Higher Education's warm congratulations to you. Please be assured that CHED will be there to work with you as you lead this great university towards achieving the vision and direction you are setting for its future. May the future be filled with success for PUP under the leadership of Dr. Manuel Muhi. Mabuhay ang PUP! Thank you very much, Fio Babi. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ngalan po ng una ka-PUP officers at mga kawani, kami po ay malugod na nakikisa at nagagalak sa paghirang sa ating mahal na Pangulo, Dr. Manuel M. Muhi bilang ika-13 presidente ng ating sintang paaralan. Kami po ay umaasa sa patuloy ninyong pagsuporta at pagtaguyod sa aming mga kawani. Muli po, maraming salamat at pagpalain po kayo ng megapal. To Dr. FPJ Manny Muhi, they say that leading a big university like Politeknikong University of the Philippines, ang aking sintang paaralan, is not easy. But I'm telling you, in your case, it will be very easy because I can see a true leader in you, and that you are surrounded by people who are dedicating themselves to join you in your journey to becoming a national polytechnic university. In behalf of the strong members of the Board of Trustees of the Accrediting Agency for Chartered Colleges and Universities of the Philippines, we congratulate you and we wish you all the best as President of the Politeknikong University of the Philippines, and we wish you all the best to becoming the National Polytechnic University sooner than later. God bless, President FPJ. We salute you. Congratulations and good luck po, Dr. Manuel Muhi, ang bagong PUP President. At sa ganang amin po sa 3rd District ng Laguna, nais po naman ipaabot sa inyo ang aming suporta at pakikiisa sa patuloy niyong pagpapaganda ng kalidad ng edukasyon ng PUP sa ating lalawigan. Ako po si Congresswoman Sol Aragones. Magandang araw. Maligayang pagbati sa buong PUP at sa mga stakeholder nito. Ikinalulugod ang pagbati ng Opisina ng Rehente ng Mag-aaral sa ika-13 presidente ng Sintang Paaralan, ang Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas na si Dr. Manuel Muhi, na mayroong pagtanaw na maging pambansang Politeknikong Unibersidad ang Sintang Paaralan sa pamamagitan ng 10 haligi na tinutuntungan upang maisakatuparan ang pagtanaw na ito. Nawa ay hindi magsawa ang mahal na presidente sa paglilingkod at pagtupad sa mga hangarin ng mga scholar ng bayan at sa mga taong naniniwala dito. Patuloy ang suporta sa lahat ng hadikain upang mapabuti ang ating sintang paaralan. Sa ngalan ng mga scholar ng bayan, pagbati ng padayon at mapagpalang pamumuno para sa pamamalakad at ikabubuti ng sintang paaralan. As I mentioned previously in the 31st founding anniversary of PUP's Open University System, we have arrived in the middle of a global crisis and in a time when a deadly virus is plaguing nations worldwide.
taking away lives as this comes. But no matter the seemingly endless adversities that come our way, the Polytechnic University of the Philippines faces them headstrong. As an alumna of the Open University system, I know all too well the many obstacles that impede our community. In unprecedented times such as this, President Dr. Manuel M. Muhi is no doubt what PUP needs: a leader of truth, wisdom, and excellence. Tunay na hindi siya nag-alinlangan na buksan ang kanyang puso para pagsilbihan ang kanyang kapwa at ang mga tinaguriang iskola ng bayan. Isang tunay na leader para sa masa na handang manindigan para sa katotohanan. Isang leader na may angking galing at talino upang pamunuan ang komunidad ng PUP. Being called to lead in a rather difficult time such as now, when the learning landscape has shifted online, there is also no doubt that there are many challenges that PUP will face in implementing and assuring quality of online education. Truth be told, you might be even called to serve beyond what is needed of you. The road may not be easy and people may not be kind, but whenever in doubt, I ask you to remember the many values that PUP stand for. That PUP is an institution of higher learning, fortified by the determined leadership with a clear vision for the youth, founded and guided by virtues of public service. May your time as the 13th President of the Polytechnic University of the Philippines be courageous, resilient, and meaningful. Most importantly, may you lead and serve the community in spirit of genuine public service. To our beloved PUP President Muhi, congratulations and Godspeed. Isang matagumpay na pagbati sa iyo, aming butihing Pangulo. Ang inyong pamumuno ay isang malinaw na ehemplo para sa lahat ng mga kasapi ng komunidad ng PUP. Mula sa pagiging mag-aaral ng PUP at nalugburo nito, kayo po ay patuloy na nagpunyagi at nagsilbing gabay para sa aming mga eskola ng bayan, na mas magpakahusay sa aming mga napiling espesyalisasyon, propesyon at adikain sa pamumuhay. Bilang kanyatawan ng Asosasyon ng Alumni o FEDEAPI, binabati ko po kayo sa inyong pagkakatalaga bilang Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas. Papatunayan ng kasaysayan na ang ating mga alumni ay lubhang nagpakadalubhasa, hindi lamang para paunlarin ang kanilang kabuhayan, bagkus kasama din po ang patuloy na pagmamahal at pagtanaw ng utang na loob sa ating sintang paaralan na nagsilbing kandungan ng kanilang mga pangarap sa buhay at para sa bayan. Makakaasa po kayo na ang FEDEAPI at ang mga kasapi nitong Alumni Association ay buong pusong tatalima at susuporta sa inyong mga programa at adikain para sa ating sintang paaralan. Muli, isang mainit at taus-pusong pagbati sa iyo, aming Pangulo, Hermano Dr. Manuel Muhi. Maraming salamat po. My warmest congratulations, Dr. Manuel M. Muhi and the Polytechnic University of the Philippines. Dr. Muhi, it is an honor to be invited to share this momentous occasion with you. We rejoice with you and the entire PUP community as we all celebrate your installation as the 13th University President. This celebration is made even more special as it coincides with the 117th founding anniversary of your university. It is true that we never know exactly where our paths will take us. I doubt if there was a point in your entire life that you ever thought you would become a university president. But the fact that your paths have led you to this new position tells me that you are so destined to this. I know that you are ready for the responsibilities and challenges that this position brings and that you will rise to the occasion. Dr. Muhi, as you prepare to take up the responsibilities and challenges of your new office, please know that you've got a partner in us, the DOST-NCR. We look forward to strengthening further the partnership we have built with PUP.
We are excited to work closely with you as we continue to work towards the achievement of sustainable development for our people through science, technology, and innovation. Once again, congratulations on your new position and all that comes with it. Happy founding anniversary, PUP! Sa pagdiriwang ng ika-117 taong pagkakatatag ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas at sa makasaysayang okasyong ito ng pagtatalaga sa inyo bilang Pangulo ng ating sintang paaralan, ako po bilang rehente kasama ang buong hanay ng mga daluguro ay malugod na nagpapaabot ng pagbati at tinitiyak ang mahigpit na pakikipagkaisa sa inyong bisyon at misyon para sa ating pamantasan. Tunay nga pong matindi ang mga pagsubok na ating kinaharap at patuloy na kinakaharap ng ating institusyon dahil sa pandaigdigang pandemyang COVID-19. Subalit sa inyo pong mahusay na pamumuno ay matagumpay nating nalalampasan ang bawat hamon. Patunay po dito ang patuloy na pamamayagpag ng ating pamantasan sa larangan ng pagtuturo, pananaliksik, inobasyon, teknolohiya, paglingap at pagpapaunlad ng pamayanan at marami pa pong iba. Sa inyo pong patuloy na pagsusumikap para sa ganap na pag-unlad ng ating universidad, nakakaasa po kayo sa aming patuloy na suporta at pagtataguyod sa mga programang inyo nang nailatag para sa lalo pa pong pagpapatatag ng 10 haligi ng ating pamantasan para sa ating natatanging layuning tayo ay tanghalin bilang pambansang Politeknikong Pamantasan ng Pilipinas. Muli po, pagbati at saludo, Pangulong Manuel M. Muhi. Mabuhay ka, Sir Bong, at mabuhay po ang PUP. President Dr. Manuel Muhi, your presidency came in such an auspicious time that the circumstances are unprecedented. You came into the office at the outset of the pandemic. It was March 13, 2020, when the power and authority of the President were transferred to you, and from there you have done a lot for the community. You are going to have a lot of firsts as President of the Politeknikong University of the Philippines, such as this investiture. This is the first time that an investiture of a president is done online, but you showed your mettle and your ability and your empathy for which you are known. You have been able to take care of the community by providing them help and care, and at the same time perform dutifully your work as president, as well as in facing the challenges posed by these, as I said, unprecedented circumstances. It is my honor to not to give to you, but to be the outgoing president and to be replaced by a person who I personally know, who I of course known to a lot of people here in the community, in PUP community, is not only one of my friends, but my very best friend. And it is in this thought that I am feeling a lot of relief as an outgoing president, because I am going to transfer the responsibilities and the authorities and all the concerns that have to be faced by a university president to a friend, to somebody I know cares so much for PUP. In my journey as president of the Politeknikong University of the Philippines for 8 years, I've gained a lot of friends, but also in the process
lost a few ones. But that is part of having to serve a community as big as PUP, where a lot of interests from time to time come into conflict with each other, and that as president you have to take the path that will benefit more those who are in need, and that entails having to end some relationships with people you know and that you have worked with for a long time. I'm quite sure that PUP is going to achieve more with you as our president. I tried my best to fulfill my vision of laying the foundations for a what I call them an epistemic community, which is what in my mind a university should be. And from these foundations, you are going to build a university that is reputable, a university that is going to compete very fiercely in the academic arena. There is no doubt in my mind that you are going to better all the presidents that came before you. Not because I believe that you are better than them, but because you are ready to face the challenges and also very much ready to cope with the consequences of being a president. To your family, particularly your wife, Professor Pamela Grace Muhi, and your children, you have to make your adjustments. When you're having a bad mood, you have to think that it is not because of you, but because of PUP that you are having a bad temper. For a time, you have to put PUP first in your life and your family at the level of PUP. But to be able to lead so many, you have to make your sacrifices. To the executive committee members, it is our great opportunity to stand behind this man, our president, and be able to contribute to his vision for the Polytechnic University of the Philippines. I know that your re-engineering of the university will put us at a higher level, that we will be able to achieve a status of not only being one of the best higher education institutions in the country, but perhaps the best polytechnic university in this part of the world. Compadre, I know that you know what you are going into and that you have prepared for this for some time. Congratulations! Mabuhay ang PUP, mabuhay ka, at pamunuan mo ng mabuti at makatarungan ang ating sintang paaralan. Congratulations! Pagpapakilala sa Pangulo ng Unibersidad. Si Manuel Minggorio Muhi o mas kilalang Bong Muhi sa komunidad ng PUP ay ipinanganak sa probinsya ng Buwak, Marinduque noong 1966. Pangalawa sa apat na magkakapatid, tangan niya ang masidhing pagnanais na magkaroon ng maayos na edukasyon mula sa gabay ng kanyang mga magulang. Taong 1988 nang matapos niya ang BS Civil Engineering sa PUP.
MA in Civil Engineering noong 2000 sa Technical University of Delft, International Institute for Infrastructural Hydraulics and Environmental Engineering sa bansang Netherlands at Doctor of Technology noong 2004 sa TUP. Ang kanyang kontribusyon sa larangan ng engineering ay mas lalong matingkad sa sektor ng edukasyon sa paghubog ng mga susunod na inhinyerong dekalidad, kritikal at tumutugon sa pangangailangan ng industriya. Si Engineer Muhi ay miyembro at kabahagi ng Technical Committee and Panel for Engineering and Technology ng Komisyon sa Mas Lalong Mataas na Edukasyon o CHED simula 2011. Sa paglikha ng mga polisiya, programa at kautusan patungkol sa operasyon ng mga institusyon sa mas lalong mataas na edukasyon. Ang kanyang kahusayan ay nasa linya ng policy making, urban and regional planning, research management, and educational leadership. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy si Dr. Muhi sa paglinang ng kanyang kakayahan. Mayabong at malalim ang naging serbisyo ni Dr. Manuel Muhi sa ating komunidad. Bukod sa pagiging dalubguro, naging chairperson at nang lumaon ay naging dekano ng College of Engineering ng may 6 na taon. Ang kanyang dedikasyon at kahusayan ang nagluklok sa kanya upang hawakan ang ilan pang mas matataas na katungkulan sa Unibersidad. 2012 nang maging Vice President for Research, Extension, Planning and Development. 2014 bilang Executive Vice President at Vice President for Academic Affairs noong 2016. March 13, 2020 sa eksaktong panahon na isa sa ilalim sa kauna-unahang lockdown ang bansa. Formal siyang itinalagang Pangulo ng ating sintang paaralan. Sa kanyang 10 pillars na grand vision para sa PUP, malinaw ang tunguhin ng ating institusyon upang makamit ang titulong National Polytechnic University. Ito si Dr. Manuel Muhi, ASEAN Engineer, Scholar, dalubguro at leader na may masiging adhikain na maitaas ang angking kakayanan ng ating sintang paaralan. Pagbasa ng papel ng pagtatalaga. Pagtatalaga. Alinsunod sa Seksyon 6 ng Batas Republika bilang 82, nakilala rin bilang Batas sa Modernisasyon ng Lalong Mataas na Edukasyon ng taong 1997, kasama ang Seksyon 21, 25 at 27 ng nirebisang mga tuntunin at regulasyon sa pagpapatupad at sa pamamagitan ng resolusyon bilang 2283 serye ng taong 2020 na naipasa noong 7 ng Pebrero taong 2020 ng lupon ng mga rehente ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas. Si Dr. Manuel M. Muhi ay itinatalaga bilang Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas sa loob ng 4 na taong termino na magsisimula sa 15 ng Marso taong 2020 at magtatapos sa 14 ng Marso taong 2024. Taglay ang lahat ng kapangyarihan, karapatan, responsibilidad at pribilehyo na nakaatang dito. Nilagdaan sa Lungsod Quezon, Pilipinas, 7 ng Pebrero taong 2020 para sa lupon ng mga rehente ng PUP
Dr. Ronald L. Adamat, Komisyoner sa lalong mataas na edukasyon at tagapangulo, lupon ng mga rehente ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas. Paggawad at presentasyon ng mga sagisag. Ang Pampangulong Medalyon ay sumasagisag sa pinakamataas na pamunuan ng pamantasan. Ito ay nagsisilbing paalala sa bigat ng katungkulang ginagampanan ng Pangulo bilang tagapamuno. Nakaukit na disenyo sa medalyon ay ang University Seal na kumakatawan sa buong komunidad na kanyang sinumpaang pamunuan at pagsilbihan. Ang mga namumuno sa pamahalaan ay nanunumpa ng nakalapat ang kaliwang kamay sa Biblia. Isinasagisag nito na ang pinuno ng pamantasan ay nanunumpa sa kanyang tungkulin na may kaakibat na basbas at gabay mula sa may kapal. Ang logo ng PUP na pinamamalamutian ng laurel ay sumisimbolo sa pamamayani ng kaalaman laban sa kamangmangan, ng kahusayan laban sa pagkakaraniwan, at ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang tala sa logo ay kumakatawan sa kaganapan ng pagiging tao at ng pagsiyasat sa katotohanan. Ang 5 linyang bilog ay kumakatawan sa walang hanggang dunong, habang ang bawat sulok ng tala ay sumasagisag naman sa integridad, husay, sipag, talino at internasyonalismo. Pagpapanumpa sa tungkulin bilang Pangulo. Itaas ang kanang kamay. Ako si, pakibanggit ang pangalan. Ako si Dr. Manuel Muhi, na hinirang sa katungkulan bilang presidente ng Politeknikong University of the Philippines. na hinihirang sa katungkulang bilang presidente ng Polytechnic University of the Philippines, ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas. Na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Na susundin ko ang mga batas at mga kautosang legal ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Congratulations, Dr. Manuel Muhi, and to the PUP community. Mga kasama, ang ika-13 Pangulo ng ating sintang paaralan, Dr. Manuel Minggorio Muhi. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating Executive Committee, sa ating mga dekano at dekana, mga direktor, mga guro at empleyado ng sintang paaralan.
at mga nanonood po sa ating live ngayong umaga. Noong ako po ay tinalaga bilang Pangulo ng Pamantasan, tandang-tanda ko pa yung mga panahon na iyon, Marso 2020, ay siya ring pagbaba ng utos mula sa ating gobyerno na tayo raw ho ay isasailalim sa isang lockdown. Sa unang pagkakataon, bunsod ng pandemya, ito ay isang bago at mahirap na hamon para sa ating lahat noon. Sunod-sunod ang pagkakansela ng klase, ang pagsamantalang lockdown din ng PUP, paghinto ng mga pangunahing serbisyo, at ang pag-stay at home at work from home ng marami sa atin. Yan po ang opening salvo sa akin sa simula ng aking panunungkulan. Tunay na napakahirap at napakabigat po ng hamon na ito para sa atin. Unprecedented ho ang hamon na ito, maging ang mismong pandemic na hanggang ngayon ay patuloy pa ring rumaragasa sa ating lipunan. Hinarap natin noon ang mga unang buwan ng pandemic. Paano nga ba tayo magkaklase ng pure online? Paano ang mga na-stranded natin mga estudyante sa kanya-kanyang mga dorms? Paano natin maisisiguro ang kaligtasan ng mga frontliners na pumapasok araw-araw sa ating sintang paaralan? Aminin ko sa inyo, ako man ay nakaramdam din ng takot. Pero pinangibabawan po tayo ng determinasyon at tikas ng sagisag ng ating sintang paaralan, ang pylon. Bilang isang inhinyero, likas po sa atin na alamin kung paano palalong mapapatibay ang isang struktura o ang isang gusali na kahit ano pang lindol o bagyo ang harapin ay ito ay hindi matutumba. Matayog at matikas pa rin tatayo. Ganito po binuo ng kasaysayan ang ating mahal na sintang paaralan. Mula pa noong 1904 hanggang sa pamunuan ni Dr. De Guzman noong 2019, Sir, kaya naman hindi tayo tumalikod sa hamon at dulot ng kahit anong ligalig. At ngayon, kasama po ninyo ay patuloy po tayong sumusuong at bumubuo ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Noong nakaraang taon, inihayag ko po sa inyong lahat ang ating 10 pillars na sa awa ng Diyos ay malugodon ninyong tinanggap. Patuloy po ang pagsusumikap ng ating buong komunidad para maabot ang mga itinakda nating plano para sa ating mahal na pamantasan. Kaliwat kanan po ang ating ginagawang mga seminars, trainings, mga webinars at retooling para sa pagsasaayos ng ating mga sistema at mga proseso. Ito rin po ay bunsod ng mga hinaing ng naririnig nating taon-taon. Inaamin po natin ang ating kahinaan at hindi po tayo bingi sa dinaranas ng mga nakararami. Humingi lamang po tayo ng kaunting pasensya kung may mga bara sa sistema, pero kagyat po natin itong hinahanapan at ireresolbahan ng solusyon. Para man sa gayon ay mapaganda pa ang ating serbisyo at ang ating mga nire-rectify na mga pagkakamali. Para naman sa mas maayos at dekalidad na kurikulum at pagtuturo, ay nagsasagawa po tayo ng buwan-buwang simulation at paghahanda para sa ating pag-a-apply sa accreditation ng ating mga programa. Saksi ho ang ating Quality Assurance Center na sa inyo pong pagiging masigasig para maabot natin ang mas mataas na level para sa bawat kurso. Ang inyong mga sleepless nights, #accreditation, at pagsusunog ng kilay para maihanda ang mga dokumento ay simbolo ng inyong dedikasyon at commitment para sa ating sintang paaralan at matibay na paniniwala sa kapangyarihan ng edukasyon sa pagpapaunlad ng ating lipunan. Saludo ho ako sa inyong lahat. Isa rin ho sa ating mga pillars ay ang pagkakaroon ng mas maayos at mas ligtas na campus para sa ating mga estudyante at mahal na guro. Sa nalalapit na balik-eskwela, ang Physical Planning at Development Office, ang ICTO, maging ang FAMO ay tulong-tulong para tayo mabigyan ng mas matibay at malilinis na mga silid-aralan at espasyo na maaaring gamitin ng ating mga guro at ng ating mga mahal na estudyante. Tayo rin ho ay nag-propose ng bagong campus na itatayo sa Nuclear City para maabot ng kalidad ng edukasyon ang mga scholar ng bayan ng mas malayo pang lugar. Simula noong nakaraang taon,
Patuloy rin ho ang pagtataas ng numero ng journals na nililimbag natin sa mga index at reputable journals. Ibig sabihin po nito na ang kalidad ng ating mga napoproduce ng mga kalibreng research papers at kondukta ng pananaliksik ay lalo pang yumayabong. Sumisigla rin ho ang ating international partnerships at networks. Kung dati-dati ho ay mula sa karatig bansa, sa Asia lamang po tayo nakakarating dahil ho sa teknolohiya at sipag ng ating mga kasamahan mula sa Office of International Affairs ay mayroon na rin ho tayong mga ongoing meetings at collaborations mula sa mga universidad sa Amerika, Taiwan, Australia, Russia at ibang parte sa Europa at iba pang lugar sa mundo. Ito ang mga proyektong ito, simbolo ho ng ating mga tagumpay ay kasama ang mga kaguruan, empleyado at mga estudyante. Isa hong malalim na rason para tayo ay lalo pang magpatuloy sa pag-ambag para sa ating pagiging National Polytechnic University. Sa mga panahong kinakaharap po natin ang ligalig, lagi po nating tandaan ang mga salitang inukit ng ating himno, mula sa iyo para sa bayan. Sa ating pong mga sarili, mismo magniningas ang malalim na dedikasyon para sa serbisyo. Kahit pa may pandemya, may bagyo, may baha, ay handa natin itong salagin ng alab ng ating puso. Ang tagumpay ng aking nakaraang 2 taon bilang pinuno ng ating institusyon ay hindi lamang sa akin, pero ito po ay sa atin, sa ating mga frontliners na doktor, nurses, janitors, mga sikyo dito sa pamantasan. Sa ating pong mga admission officers, registrars, canteen personnel, sa ating pong mga karpintero, engineers, architects, sa ating pong mga scientists, accountants, payroll officers, mga HR employees, IT personnel, at sa ating pong mga admin staff, mga chairpersons, mga deans, mga directors, mga hepe, kina Sir Ronald Alayon, kay Sir Melchor Disena, Ma'am Lorenzo Gimutaw, Sir Rupert Carpio, Dr. Rachel Amandre, Nurse Mark Sarmiento, Architect Sherwin Nieva, Sir Berhel Yansa, Sir Conrado Nati, Sir Celso Obag, Sir Baltasar Tarasina, Professor Daniloba Lorenzo, at sa ating pong mga guro at mga estudyante. Nung sinimulan ko ang aking mga paghangad bilang Pangulo ng ating sintang paaralan, nagdesisyon ako na ibibigay ko ang aking sarili ng buong buo sa paglilingkod. I've committed myself, including my family, to be of service to all of you. Marahil ngayong kilala ninyo na ako bilang isang presidente, hindi ako titigil hanggat di natin nakakamit ang ating mga layunin para sa ating sintang paaralan. Muli, nananawagan ako na samahan ninyo ako para ipagpatuloy ito. Together we stand para sa ating sintang paaralan at para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at naway maging patuloy tayong maging tanglaw ng ating bayan, tanglaw ng sintang paaralan. Padayon at mabuhay po tayong lahat. Thank you po.
Muli, ang Pangulo ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, Dr. Manuel Muhi